Hello, hello mga ka-MU! Welcome back to Murang Ulam! Kumusta po kayo? Eto meron tayong bagong recipe. Pero, subscribe ka muna para updated ka sa mga masusustansya, mas daling mahanap na sangkap at murang ulam. Ang ating recipe ngayon ay napakadali lang. Alam nyo ba, kahit 1-year-old kayang gawin to? Joke! Pero sa totoo naman madali naman talagang, ay nako, ang ingay nung nagtitinda sa labas, no? Quarantine, no? So, yun nga, madali nga lutuin to. Imagine, tokwa lang, tofu lang, di ba? At lalagyan lang natin ng mga konting pampalasa. Anyway, ito palang ginagawa natin ngayon ay magkakaroon tayo ng toasted garlic. Alam nyo kung bakit? Kasi gagamitin natin yan mamaya. Kaya, keep on watching mga ka-MU! Sa pinaglutuan natin ng ating toasted garlic, dito na rin tayo magpiprito ng ating tofu. Yan, ngayon, bubudburan natin ng konting asin ang ating mga tofu. At ito, alam nyo ba kung bakit? Wala lang po. Ang daming satsat, magagalit ang bashers. At ngayon, gagawa na tayo ng sauce. Igisa ang bawang, at ang siling labuyo. Pero kung may kakain na kids, huwag nang maglagay. Lagyan ng tubig. At isunod ang toyo. Hello sa mga may toyo lagi ang asawa dyan. Next, oyster sauce. Lagyan ng pamintang durog at asukal. Lagyan ng suka at hayaang kumulo. Huwag tatakpan, huwag hahaluin. Ngayon meron tayong cornstarch, 2 tablespoon at lagyan natin ng tubig, 2 tablespoon din. Ilalagay natin dito para maging malapot. Haluin mabuti para walang mamuo sa ilalim. Pero hindi natin ilalagay lahat. Tansya-tansya lang ba? Depende sa lapot na gusto mo. Ayan, tapos halu-haluin lang po. At kung sa tingin niyo na kulang pa yung lapot, dagdagan nyo na lang po ng cornstarch slurry. Okay na po ito, luto na.
Eto na po ang ating adobong tofu. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!